Assalamualaikum. Ang nakikita nyo po ay ang engine air filter ng Taho. Ituturo namin sa inyo kung paano natin tatanggalin ang kanyang air filter. So meron po itong 4 na tornilyo na Torx. At ating gagamitin ay pang Torx din na screw. Pag natanggal na natin ang mga tornilyo, itaas natin ng kaunti. Ayan. Tapos hugutin natin ang air filter. Ayan. Pagkatapos naming matanggal ang air filter, konting linis, ginamit namin ang vacuum. At ayan, ibabalik na namin ang kanyang air filter. At siyempre, pati yung mga tornilyo na 4, huwag po natin kakalimutan. At siyempre, ingatan din natin baka mahulog sa ibaba. So, yun lang po. At sana meron kayong natutunan kahit na konting kaalaman dito sa sasakyan ng Taho.